Hello guys, nandito tayo sa Asin, Pakday School. Dito sa bahay ni Rodel sa welding shop niya. Meron tayong i-vlog dito na napakagandang kalan. Super kalan. Ito guys. Pwede sa kahoy, pwede sa uling. Yan siya guys, oh. Stainless pa yung isa, oh. Lagang purong stainless, oh. Ito yung isa is iron. Lalo na pagka kayo ay nagluluto ng bulalo. Nako po, ito napakagandang kalan. Oh. Pamain lang kayo o powder kayo guys. Kung sino may gusto. Yun. Yun guys. Baba kami ng Pangasinan. Marami dalang bagahe si Lutlot. Ang aming bihasang driver, si Piano Di Guzman. Kama na si Lutlot, si David, si Adi, may makulit na darling. Baliwa, si Sari lang ba isulong mo sa amin, kilalaki ng kalamansin. So ay nagningan to laban ni, isang bato mo inapasto. Dalawang tumpok yan nila ano. Ano mo, pwede mo teka ng bagkin ko tanay. Dito na kami sa La Union. Ako na sige na siya karo magtalaga. Oh, nagbablog oh. Oh, nagbablog kami. Oh, tumatawag si Ana.
talaga sa kalsada. Mabe, ang luwang oh. Dagat oh. Yun, dagat. Oh, may barko oh. Fokus, fokus, fokus. Welcome to Sampabiang. Welcome, Sampabiang. Yun, dito na tayo sa Pangasinan. Ah, Pangasinan Sampabiang. oh, Sampabian, Pangasinan. Mainit. Mainit dito sa Pangasinan. Ano ka, Siret? Ano ka? Pero pagilig mo ka Yun, bibili tayo ng isda. Tan. Okay. Sa musin. Yun, bibili tayo ng isda. Yun, mga fresh na isda. Oh, may ito. So, chill. Talaba. Ayun, talaba. Wala ba so alam mamada no?
Arosip. Kaya na ay. Ano nang maganda pa ito? Lahat na maganda, sariwa lahat eh. Pero ano na isa to yo? To. Yun nga daw. Ito pang ihaw ay anong isda yan? Ano? Pink soya. Matinik ba yan? Hindi. Malaman ito. Sarap yan. Magkano kilo? 280. 280. Quality yan. Mahal ano? Siyempre, mga sariwa yan. Bili sila misis. Yan si David. David, kilid ka rito nak. Di ba yun, Nay? Oh, mayroon. Yung malalaki na alibaba. Madubli mo yung pamukot na. Sa ating Ada. Dinoble. hinahanap ko na daw ang ano, vlogger. Kanang vlogger. Rated. Tigarap ko. Yun, puro isda. Ano yan pa? Ano ba yan? Pangsigang po. Ay, pansigang. Welcome, mga udang. Fully double whitening the papaya extract and vitamin B3. Clinically proven yung mapabuti in as early as 7 days with the regular use. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. Kaya sinundo namin si Lacey. Yun si... Si Kyun, ano nang kulata yung vlog dyan pati mag may YouTube. Si... Amin may ginawa yung... Saan ka mo ito, no? Hindi, di masabi ni Paul yung mga. Para may kiyon. May wamalasa na sa waya. Kyun, pantumala. Ay, pantol. Batang tampukan mo ulit si at yung babatang ka, puputan ka lang mo. Batang ka. Matalin ka. Kaliling ka tingga kayaman ka puno. Kayaman ka. Saan na ukalman? Kaganayan ito ukalman. Ito lang lamang mo.
pero Chen, ang napikirat ko dyan. Eh, sino ko mga anak mo? May pagkapatan to. Yun, ang basista. Yung basista. Abuelino. Wala pa yun, si kayo na unura na yun eh. Anan? Kumananay. Pato may be. Hindi si mama ninyo. Ano mangitip to? Sekarang ako yun, sekarang ako yun. Wala namang perfecto. Yun na, dito na kami sa bahay ni David. Oh, I'm back. I'm back, a vlogger. Yun oh. Oh. Iyo, si David, bumalik na naman sa kanyang bahay. Dito ka lang, David. Pagod. Service. Pinuha na kanilang package. Tawag yung kinda siya, tanaman nila kayo. Bumalik. Hello. Hello. Hindi makita to. Parang dyan. Huwag mo hawakan, magagalit siya. Oo, magagalit. Oh. Ay, sakit na. Ay, Huwag mo siyang, huwag mo pigilan. Oh. ikot yan, ikot. Okay si mama. Oh. Ay, ikot, ikot. Hawak mo, plug mo si mama. Hawak mo. Oh, plug mo si mama. Oh. Hawak mo mabuti, Ay, ka, mababagsak. mama. Oh. Ayaw mabigat sabi. Ako, draw na kiri. Oh, ganda mo. Kaya puta, ha? Pero dito guys, tingnan mo guys. Yun guys, andito na kami sa bahay ni David. Oh, ayan siya oh. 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 Oh, dito na kami sa bahay ni David. Oh. Ba-vlog ko daw siya oh. Kasapay! Kasapay! Kita po! Napuyo ko naman ay. Oh, nakuha ng buko si Bila Spring. Nandito po ay nyug. Kita sa asakin ay kulay nyug. Yo sa boy data man na. Oh, linisin na yung aming biniling isda. Kinamay mo na rampan nun. Barang asawa. Oh. Yun, yung binili naming isda. Tabi-tabi kayo. Tabi-tabi po, kamo. Ito naman yung mga limasag. Oh, Limasaw. yun oh. Linisin ni Isiw. Ay. Oh. Urap! Po. Diyan kayo ay. Ayan, titingnan yung mga buko.
Kalat ng buko si Hernan. Kuya, Oh, sabaw ni. ilog yun eh. Tansin. Ayan guys, mga kabebe. See the part 2. Pasensya kila kung ko. Pirdo na yung kasalanan ko. Kung... Kinanginan. Malakatay